Lahat mga kapatid, welcome po sa ating Bible study. At harinawa na tayong lahat ay pinagpapala at mainit sa paglilingkod sa Diyos sa mga oras na ito. Samantayan na doon mga kapatid. Amen. Tayo dumako sa isang maising panalangin. Dakilan Diyos sa mga banal. Salamat po sa pagkakataong binigay mo sa aming lahat. Na minsan pa kami po ay mag-aaral ng iyong salita. Dalangin namin Panginoon ang iyong patnubay, ang iyong paggalangi sa iyong tagapagturo, gayon din sa lahat na makikinig, Panginoon. Bigyan mo kami ng karunungan, ng pagkaunawa, at ng kalakasang mabuhay, lumakad, ayon po sa iyong mga salita. We give you praise, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Gaano kahalaga, mga kapatid, na alam natin ang kalooban ng Diyos. Napakahalaga po, sapagkat kung alam natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, at ito po ay ating ginaganap, eh sigurado po mga kapatid ang pagpapala. Sigurado po mga kapatid ang tugon sa ating mga dalangin at sigurado po na ang lahat ng kanyang mga pangako sa atin sa ating buhay ay matutupad. Sabi ng Panginoon sa Juan Kapitulo 10, ang sabi niya doon mga kapatid, ako'y dumating para bigyan kayo ng buhay at isang buhay na masagana. Amen. How important it is to know God's will. Sinabi ni Jesus mga kapatid sa aklat po ng Marcos Kapitulo 3:35, hallelujah, that whosoever does God's will is my brother and my sister. Sino man ang gumaganap ng kalooban ng aking ama ay aking kapatid na lalaki, kapatid na babae, siyang aking ina. Glory to God. In the parable of the two sons, in the book of Matthew, chapter 21, verse 32, sinaway po ng Panginoon ang punong saserdote at ang mga matatanda sapagkat hindi po nila natupad o naganap ang kalooban ng Diyos. Ha? Basahin natin mga kapatid, na sabi rito, as it is most basic, the will of God is to repent of our sins and trust in Christ. If we have not taken that first step, we have not yet accepted God's will. Pag tinanggap po natin ang Panginoon, kapag tayo po ay anak na ng Diyos, katulad po na sinasabi sa aklat ng Juan, Kapitulo 1, versikulo 12, ang nais niya mga kapatid, mula sa oras na yon, mula sa araw na yon mga kapatid, ay gabayan tayo at ipakita sa atin ang kanyang kalooban. In the book of Psalms 143 verse 10, sabi rito, teach me to do thy will, for thou art my God, thy spirit is good, and lead me unto the land of uprightness. Ganon din ang sinabi niya. Sabi niya, when the spirit of truth comes to you, he will lead you to the whole truth. And you know what? Sabi ng Panginoon, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Glory to God. God is not trying to hide His will from us. He wants to reveal this to us so that we can maximize all the blessings and all the good things that God has in store for each and every one of us. In fact, He has already given us many, many directions in His Word. Hallelujah. Katulad halimbawa mga kapatid ng in 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ang sabi niya, we are to give what? Thanks in all circumstances, for this is God's will for you. Amen? Ang kalooban ng Diyos na tayo po'y magpasalamat sa lahat ng circumstansya na ating, hallelujah, nararanasan. Sapagkat ano? Ito ang kalooban ng Diyos sa atin. Kahit di maganda sa paningin, sa pakiramdam, kahit na contrary sa ating inaasahan, mga kapatid, anak ka ng Diyos, the fact na pinayagan niyang mangyari. Mga kapatid, expect that at the end of it, meron pong hallelujah magandang mangyayari. Yan din po ang mensahe ng Bible na sa Roma 8:28, ang sabi mga kapatid, all things work together for good to them that love the Lord. Praise God. In the book of 1 Peter 2:15, ang sabi doon mga kapatid, kalooban ng Diyos na tayo po ay gumawa ng mabuti. Hindi para maligtas. Sapagkat tayo po ay ligtas na. Amen?
ang isang ligtas gumagawa ng mabuti. Yan po ang kalooban ng Diyos. In the book of 1 Thessalonians chapter 4 verse 3. Ang sabi diyan, and it is God's will that you should be what? Sanctified, that you should avoid sexual immorality. Amen. We must realize this. Na bagamat in the past tayo po mga kapatid ay makasalanan, tayo po ay nilinis na ng Diyos. Ingat na po natin ang ating mga sarili sapagkat yan po ang nais ng Panginoon. Hallelujah. God's will is knowable and probable. Very important that we know that. Huwag yung sabi mo, ay ano yan, sekreto yan. Ay, li Panginoon ang magandang bagay sa kanyang mga anak. In the book of Romans chapter 12 verse 2, do not conform and no longer to the pattern of this world, but be we what? Be ye transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will for us. So mga kapatid, that's the key. Amen? Ano sabi doon? Huwag tayong mag-isip ayon sa takbo at kaisipan ng sanlibutan. Iba na po tayo ngayon. Mga anak na po tayo ng Diyos. Amen? This passage give us an important sequence. The child of God refuses to be conformed to the world and instead, what? Allows himself to be transformed by God himself. And as his mind is renewed according to the things of God, then he can know God's perfect will. As we seek God's will, we should make sure that we are considering not something the Bible forbids. Sa paghahanap po mga kapatid ng kalooban ng Diyos, make sure na pagkahayag na o sinabi na ng Bible na ayaw to ng Diyos, huwag na nating hanapin ano kaya ang kalooban ng Diyos dito. Ayaw na nga ng Diyos eh. Sinabi na nga ng Diyos, huwag kang papatay. Amen? Nagkatapos si nagustuhan mo, may asawa, ipagpe-pray mo pa. Ay mga kapatid, mali po yun. Amen? You know what I'm trying to say? Amen? Knowing God's will is sometimes difficult, although, hallelujah, but, and it doesn't mean to say, mga kapatid, na hindi na rin na po natin ito makikita. Ha? We need patience and hallelujah as we go along. Ipapakita po ng Diyos sa atin ang kanyang kalooban. Amen. Hindi maaari ng isang anak ng Diyos na naghahanap ng kalooban ng Diyos ay hindi tutugunin ng Panginoon. Amen. If you don't know what to do, then don't do it yet. Praise God. Wait upon the Lord. He will know. He will let you know what you want, what He wants you to do. Can you say amen? Hallelujah. But and the most important thing is that we wait for Father direction. Amen. In the book of James, chapter 4, verse 17, therefore let him that knoweth to do good, ang sabi dyan, let me repeat that, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is a sin. Okay? It is not an excuse that because, oh, pastor, kasi gray area yan eh. It doesn't mean to say that because this is gray area, eh, binigyan ka na ng option to do your will. In everything, let us do the will of God. Amen? And God will reveal them to us. Ha? Praise God. Ugali natin, at hindi naman natin masisisi yung ibang mga Kristiyano kasi may mga mangaral na ganun ng tinuturo. Na sabi nila, we must be specific sa trabaho, hindi basta trabaho. Iba nga, sabi niya, pati yung posisyon. Di ba? Saan tayo titira? Sino yung dapat nating mapangasawa? Sa pag-asawa, sabi nung isang preacher, dapat sabihin mo kung matangkad, kung ano yung kulay. Praise God. And this leads some other people
to resort into something that hindi naman talaga yun ang kalooban ng Diyos. Amen? Praise God. In the book of Acts chapter 16 verses 6 to 7, makikita po natin that sometimes in situations we don't understand, makikita natin, mga kapatid, na kaya pala hindi natutuloy yung gusto natin gawin. Hindi tayo pinapayagan ng Diyos. Let us read that portion of the scriptures. In the book of Acts chapter 16 verses 6 to 7, maybe we can all relate to this. Siguro, mga kapatid, we have our own piece of experience na ganitong-ganito rin. Ano sabi rito? And when they had gone throughout Phrygia and the regions of Galatia, and were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Asia, after they were come to Mysia, they essayed to go to Bithynia, but the Spirit suffered them not. No? So, to go to Bithynia, Tagalog, subalit hindi sila pinayagan ng Espiritu. Ano sa palagay niyo nangyari doon? Biglang merong parang hangin na nagsalita at huwag kayong tumuloy. I don't think so. I believe when the Bible said the Spirit did not allow them to go there, it was the situation that happened that led them to believe, ayaw tayong payagan ng Panginoon dyan. At ganun nga po, mga kapatid, ang nangyari. Praise God. And another way to know the will of God is to know the Lord. Peter, nung sinabi niya, grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. The best thing to know the will of God in our lives, in every areas of our lives, is to know Him. To know Him. Jeremiah chapter 9, verses 23 to 24. Isa po sa pinakapaborito kong talata. Ang sabi doon, huwag ipagmalaki ng mayaman yung kanyang kayamanan. Ni ng mga makapangyarihan ang kanilang kapangyarihan o ng matalino ang kanilang katalinuhan. Kung merong magmamalaki, ito ang ipagmalaki niya na nakikilala niyo ako sapagkat dito ako nalulugod. For in this I delight. And I remember that verse in the book of Proverbs that says, delight yourself in the Lord and He will give thee the desires of your heart. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyo lahat.